Kaya ko nga ta sa uta inapoy oh. Inapoy oh. Inapoy. Ojo kaya ko siya oh. Tagwan. Mega hal-halang sa dyan ka. Hal-halang tawaga man kay tuga. Mig kilod oh. At mga tao. Paligon gaya ko sa itching na sige. Ham. Ham nga. Ham ang karne. Magagawa na yun. The same. Udah terasa. Akan siya. Nabak ano? Akan. Alam eh. Bye. Mga tao. Pinakbet. Ay! Kutim makangat ko. Puja ito. Puja ma. Sige, sige. Nagi, kuy. Ulan. So noon sila na at umala kay mo sila na organic si adun tay tapos umala hi kana. Sine egwet na kay ko hi inausid Singapore na. Andi ad sugui barkada hi egwet si Canada siya. Mapuhian Bye-bye. Pagwag. Egwet si Pagi. Pagi. Sugui. Pagi. Oh, pagi. Ano aka. Paunuha isa tan isugihan ni isuglas na. Mo, kay mo. Mga tao. Ay, o man
Ay! Kaya, Mhm. natatain si, hindi na kung sita. Ano ro? Siguro, Ngati. itulog. Ay, mo kang tuwa panransinon. YouTube mo at dito. Ne, YouTube mo. Ba di atag namita ko na. Nanghal ko sinangan ka. Masarap. Ito ang tama na siya. hindi na mo pala. Bakit ang itsamatat? Ano pa? Lukod niya. Lukot na ang lulog ko. Medyo kugayang. Sayang. Akan tiyo di unik ko. Isa ko kumaha. Uy, beta. Ito ko. Ne, Torres. Kain nila ita. Sila nga. Namin si Chiron. Ya ini ko, barangay ho. Mga tao. Ang kanya mati si. Kita lah. Mangan. Hagwang ko, tanada umuho sa primera, nagpasalog. Naman na cuy. Naman ni pagbaga na siya. Kasi maka na, Ah. i-order na nga. Na. May na batad. Kaya na ati patan. May pang-itikam ka rin, di sumalog. Diyan sumang at Kamu normal lang yun, may nagsumakat, mga ano, nandasi may garod ko, nagsumalong ka na. Or may kigit. Huwag ko man, kumumpa ha. Mangan. Si. Lagit. Lagit. Wala mong pati. Memang bakit. Balong ano, hangon siya. Ang dyan eh. Hangon siya, ano, fast tawan niya kung mambabayo. Tangan niya. Kung na mong video, mangan. Kanya nga itong tiyaman-tiyaman na numati si. Kailangan ipatid ko. Kung magmun siya ng alam. Kung magmun, yung hatulit nga talak ni matituan. Sumalo kami na tsoko na. Naidinugin mo oren. Magpabati siya mo siya, timing siya. Walang dyan timing na yan. Kulang na siya. Bakit di? Ito nga kung mga sabi mo ba ang bilaki dyan mayat, sinang anamutan mo. Diyan ito kaya lang, may sinugod ko ba ang medyo mati. Kaya lang, yung kanyo. Ah, Farming to, fight. ito kaya lang. Si ano, Inaction every. Siguro naman pansin, sinugod, sinugod lumit. Kasi di ate, mga huli primera, nandun kong pasalog.
Or pinto pa. Ito ka na ulit. O ng patihan na atin yung utsya din namin siya Emil. O ng atin utsya. Nagsamit mapupulang isu ko kung na sugod. Yun, ha, sila lahat. Nag-ipakat na. Ya, siguro ako na nada makisiya na jadi ako siguro. Ayun yun. Jangan na nag-gym mo. Somat, somat yun. Habang nasa papay. Hindi ko kaya. Tepot, simat lang yung si Hilaw. Japon na. Yun. Kada papakas talak lang. Hindi na siya. Kung ano na pa, lumuhin yung meduan niya. Kaya si Marcos, ano lalo na si Mate yung last dos. Ang natin ito ba? Ako, hindi patang yun. Bakit? Pag yung mga puto Sukatan. O doon sa kanya, iji siya, ifangad siya. Duwa na ako lang siya. Ano, iji mo? Nakikita lang lumiyot na hindi na siya na makadumi ko siya. Pagpatis eh. Lulukong sinet lang. Lulukong sinet lang din na po siya talak. Ito ko kung nabisya niya. Tungtungan siya lumiyo. Hindi po na ano mo. Kung nabisya siya kasi tumino. Pag dahil na tanong. Yan naman. Hindi, nanig. Basta yun. Ayun na. Kod okay. Siya na siya tuwa dopin. Makiulog siya siya. Kupat na siya. 200. Si Green, Oo. 180. Sagad na. Namin po mo siya. Sagad na. Sipi man, pinataray ko na guwapo piman. Lugyo, dahil pulihian, na siya pa kumapataray. Pero alam mo siya. Basta ano atong tapong system, hindi pagpukontak ni taray na laki ko kasi bintawan ko patarayan. Bintawan tribo. Pinataray ko si 100. Yan, pulihian lugyo, tulog niya dito. Pataro pa 120, tapos tumakot mo. Isugo mo lang ng ano yun. So, Matthew, saan? Teka lang. Tawag ka lang ka. Oo, tama sa laptop. Kasi importante ito pag mo doon. Kung may utawag siya, makikoy makulit tara mo siya doon. Party of no. Primera pa. Okay yung fangad yun. Barpas yung Mate, yan to medyo yun. Ang tibo mo kami ng yun. Sumunod sila niya mahi. Paano biro ko? Hindi sa may lakay, sisi talakan. Sinapain nag-meeting. Bisa duwan, sino mo yun? Kasi ilan si Siya ang kasong. yan namin lang mo naman eh, so Bernard. si Bernard. Hila na lang siguro si makuha nito yun. Bernard, si Ola siya. Muntin si manulong yung siya issue mo yung pa-Dorfin. Kung kasi kita lang kung si ba. Pwede. Ako na ito at yung kapo. Huwag pumakot. Anak, ijujud uwan. Sa umanamutan yun. Meron. Ya, nagsamari mo doon si Kapo. Samari ko siya. Man, Nahan Indian na nambet kansoy. Nani bayadan na ahi 1268. Ambet. Oh, hadi mo. Ay! Sito yun. Magtalalagip na. Siya na mamungit. Suwat yung jay. 12. Unsebing met lang. Kasi sebing using man siya. Ah, Mga Friday ko dyan man sebing. Masukuro na kayo. laking tagas dito na
Thank you, Jam. Amin ambit. Sige mo. Thank you. Mangan Ikulit at ang inap. Gigian ang tsakalan. mo. Oh! Kain mo yung inulit. Taman si Makin yun. Nagwapo ito pa rin. Hindi, siguro time mo yung... Yung TE Express. Na. Simon Deliver. No? Kamang. Net kay, bayadan mo. Bayad. Tuwa mo kasi siya, oh. Masa doon. Tago mo yung iklan. Siguro i-text mo siya si Lord mo daw. Siman na, replyan. Taon i-deliver siya to replyan hinugwi dyan at saka scammer. Kung ila siya to yun na niya, kaya doon. O, namin si address. Okay, ito na bayaran siya. Dapat lukatan yung siya dun ang adi. Ito na isa siya na 1, 2, 50. Kasi kan utang risa na. Yan kami. Yan mo rin. Bipit po. Bipit po. Ano ka po? Ibang sa kasi. Kaya po, oh! Nabiho ito. Kasi di agas gustuhan. Promise. Kung hinahan na kids. O, panuhan natin siya siyang ilaw. Kung doon ang akong papita. Adoan po siya, ano mo yan mo nabuno? Ida? Fox.
internet. Kadiwa pa rin. Nadi. Ako tayo nun dun wifi. Dun na si wifi, hindi wifi. Sunday yun. Joy, oo. Panoorin din na yun. Kababainahan. Ito ba yun? Manok sa bilik nga. Manok nga. Number Jonathan. Matawag ko sa cellphone. Kaya number 1. Dali ko ito. Yes! What happened? Yes, darling. Kumusta? Happy New Year. Happy New Year to? Nya, madamag. Bagulan. Ay, happy talaga dito. When? Gamit ako, darling. Well, gawit ka gaminin. Yung bram dita. Kauma dita. Makapa-stress. Supay. Orang aron ni Laila, may stress. Ika gamit si bakit. Si bakit mo ay nagkaharap siya. Nag-volume at syempre. Umak ng gan. Alam ko, darling, among yan. Nang dati Christmas po, nasa dapat di pa panayin na may na baga. Nya ko na da. Nagadot
ti magabagana na ti babae, nga kastoy, aramin din nyo dahil ti kastoy, tani katugangan, hal na kayak ti kastoy. Ay, ito mabibwisit kami sika. Mano yung tada Christmas bonus yun? Pautang man? So, may isang sahod ne, Pau! kurang pay, o problema pay. Manay, napay manan. Op! Nagkawin ako, ha? What happened? No, Alay, mas ibagtaghan ko nga in-lots. Kala lot ah. Dajerep. Sikat na ibalbalay mo. Ang tagasi na yan, ikolong si kulungat na yan, gagawin si Mauricio. Ah, pag mag-upgrade, may newton ka na. Wow. okay, sabang. Utang ka man kede. May newton na. Pautang ka na. Okay, sabang. Ada bonus mo? Milyon, yan daw na, milyon. Haan? Kasalamat lajikan niya. Sayang yung mga kumadikal man si Murot ka di Capitol. Ayapa. Hindi lang madog ka, mun abulin, siya yung paket. Naku ni. Wala, di na kilugluganan, di ko na siya, jacket mo kayo yung kasaran. Eh, di malumanin, para kutsalo, naknuso ko, da wala tang, wala makalugan. Pag naikon. Nakahugitan. Kataga. Ano, kung ito magsubi na po kasal, ano na po dahil? Sino nga dahil? Lagi na rin. Dalawa ka tirok ako. Nilo ka naman ko siya. Inananuso ko ng inuray. Ano na? Di ka bintang ninjay. Kaway tandang ka. Si Kaway. Katataawin na nakagsura ka rin. Supay. At nagbitin ng pakisaysak. Dintawan, nanitandong. Ay. Ito sinara na nagkaroon. Ay. Oh. Supay. Pag-atad nagsuda. Mo siya kasaran. Sigsig-siga, lumalungan ka doon. Lalang pagpig na, nakatagal dyan na. Pukot, sumitig-sig. Tingog ko man ang kinjik mo, ditawag ka. Ibalik tinagusap na kuman nasapat ni dali ng kapito. May kapito. But then, Wala kami tuwa din nag-akaw dyan. oh. May tinimay siya dyan. Ah, nalamin siya. Tinignan siya, Jo. Ano oras? Oras si Sue. Alaw na. Alaw na. Alauna. Hmm. May kagamit pa yun si mga tito eh. Supay. Alas 2. Alas 2. Sige mo, isa ka na ta. Baka hindi mo dyan. Siguro. Alas 2 na hulok, inamis ko. Nagprobarin, baka imidhuwan mo ay nung lot. Yan si talak lang kay inaupan mo ito yan doon niya. No good sumangad. Oh, no God. Ano yung nilukan na nangarod? Oo. Kasi mo kumanang urone. Oh, si Marod. Wala, ganda na. Si, nakita niya bang ako? Una oras, hindi ko naman. Si Hindi mo ba na ka? Nakita niya bang ako? Nung ay do, kurang ti pakuha ng aji pala. makina, ano? Aji. Kailangan na i-adjust, ano? Ate, dapat ko na rin para kuha ang mga naso. Kumbaga, motor may tumatisi. No pasang pasalog jo. Ati si naasok no pasang at je. Asi. The highway je asi. Oh, timing ganyan na gano'n. Pinyuyiran tao. Ito kumakin at lumoy, tayo siyang tao. Na kung may tumayan, may gusang tao. Program nga. Oh. Bago na si Pupuntan.
Anong pa yun siya? Tayo na po unhod sipay lang. Sa pa yung fuhu sa may sili na fuha. Patsyong taan siya. Ay nawang. Kung namin na ay niya abis na nga ko ni kung kumarin ko. Sipay ah. Sa pa yung tinabag na Kaya umon mang kana mang higo mang fuho ay Diyos ko dahil. Nabagdan kay di si Osyo nga siya ko lang kung maipaputo. Adyo putang ko mata na dyan tungin. Pero Ano mo din Rebek? nagaro nga ko bitako. Busy mo kudu ka lang. Ay nako. Walang magawa. Magawa. Sayang, tinig ko mga adukat, idaan yung kapito. Sinina? Ay, hindi na tumaktak. Ayan. 5-3. Nadyo na tumaktak. Ay ko. Ay. Ako juga. Gusaw. Wala ka na sa may dayan. Hiadbak pa nga lang, si number na. Number na lumiyo. Number lumiyo na back. Lumyo. Oh. Ay, nano. Nagaya mo yan. Ah. Visit na lumyo lang may gayam. Lumyo. Bantawan. Siyan. May banner. Anong lagwa? Oh. Ay, mo ay handa. Romeo. Romeo. Si Romeo. Automatic mo kanya. Baka Ma, na. deductible lagi ay deductible. Tama? Ah. Lagi din deductible. Yung muna ganun ayay. Ah, pasubi ni Romeo. Romeo. De. Romeo. Oh. 09. Double 9 ha. 75. 69. 69. 91. 91. 6916. Agregas. 099 75 69. Kulang mo pitong cellphone. 69 16 37. Oy. Ibalat na na natin inawin ng bar na. Gusto ka. Nagkatuloy mo yung sali ma. Oo, gagamay ah. Tago si Aho at inabintawan na nagasisimangan o siyang taga. Kalitas na. Anak ko ng ano dito sa baho na. Ay, may tilo mo yun. At inari malaki. Inak cindante. Amo ako ma. Kung ni.
Hmm. Katama ka niya pantalon. Nakot siya. Nang riyan sega. Nalabat ito eh. Ito eh. Na. Nalabat ito eh. Aman. Kaya kung ito dyan si Mapong nihiri pumayain. Oo. Kaya ako dyan si Mapong nihiri pumayain. lang kay Chadi mo kakao. At oh.
Ni. Kami nga. Tamagong ken lata. Yung nga Facebook nang man ito online. Padasang tawagan o lumunring. Kasi ko online. Alam, magbigat. Na, kanada? Takot na sa timah ko. Tumakan. Pag-iso ko ron. Habang kaal-ala pa lang nasa pa. Nalang siguro yan asan, noy. Impossible. Tawag! Ni alam ko. Na. Kana ko. Nga ko ni. Inangar ko dan ay haat. Bunot 2,000. Ano ba ba? So na ina ko. 150 lang. Orang. Kasi ako hindi nitalak. Hindi ako. Wow, umiihin. At na. 150 only. Ka. Apa ko na yela na. One. Ano? Ano to? 20. Hay nako kay. Siya kay muna noy. Nadi. Kay kun hiya ko ititigam ko. Ka. Ka. Nakakita ko siya. Dente. Mayan si Pina pa. Ay lukulukuan ay afox.
Musyon na eh. Yan. Na. Lekas, dahil tataloy. Ah. Siya ang balong. Hmm. Si makapakailaman na rin. Ang amin. Ikaw inariyan ang ahanap. Ano na? Hindi usami ah. Eh, Diyo. Ako na piga-pigaran ng pumatay. Ano yan ang marunong na ukad? Ano ko meron na ako? So, siya natin mo siya. Tulong mo siya kaya ka. Ito pa mo siya. Ano medyo yan? Ha? Alam siya ang i-proxy mo. Sabi mo pa. Pero walang katapusan. Yan sa dumi, ang nakusugi na sa ID siya. Na, Sa dumi, ang nakusugi na sa ID siya. Doon nauli siya. yan. Supaya. Wala ay ni. Hato nga kasi kung kami tools mo dyan. May tools na pato ko dyan. May tools ko. Oh. May, nung silugan namin, sinato. Bosin, hindi ka naman. Bosin, hindi ka naman. Ngayon. Paano ko, hindi na lang ko. Ngayon. Naman din baka. Tama ka. Hindi bula-bula. Hindi ko sa amin. Tama ka, saan na yung inaan? Yeah, said black beauty. White beauty. Ano sinakuda was? Excuse me. Black and gold. Night, ate do, hoy. When hoy? Hindi ko nakawakan itong wapo. Akan sindi. Kumungulo dito. Noy. Kasi order na doon yan, inalina. Jul. Record. Ako kumain sili. Sudah kami mo. Oo, kumain bugoy. Buka mo na naman, muna makikita.
di mo noy ni tarantado. Ano noy? Ano noy? Nyata. Maraming ko rin, lahat mo. Kasi, Dapat ano, at tulawin kilig mo. ano kakay mo na. Siya kayo mo. Dapat Black Beauty. Black Beauty nga. Ito na mo. Beauty. Nung nakasin niyo sa ano, Patang mo man ako pa kaya ka mo ni ama ko. Ipatang duwa si Bani si Dagbitin. Ay, oo, di mo. Nagkuha kami lang mo. Ay, O, diba? nabiit lang yun siya. Uy, siguro. Siguro mati na pero Makulit ka pero. problema. Si problema. Uy. Ginat-imit sa pag-uwin silang asit mo. Ang problema, mali mo ba Hindi lang, makinataan. na? Delikado. Wow, that's one of the Kaya makahatog, di po dyan tayo siguro nito. Ako sa picture mo. Hindi ko, likod. Ano siya na, ano. Kasiring, bukiring. Kaya kan ni Ojo. Garot.
nanang mo kaya ako na nadaribay usalam. Kaya ulam mo hisukan laktak. Kaya kuha. Iman. Pango, telepon. Ang mali-ali ah. Kasi pulukan. Ay. Ang bagay mo ka mo kagano. Takol, tawag mo. Kung ako ko'y grass cutter, it's reserving na. Paeng na. Magbagay mo ka. Kakatsuntong pa. Black beauty. Di mo pikitlog. Surwana nga ako magini. Ang kwarto. Wait, amo na. Lang telepon. Muna nga na ka. Noy. Ang minyaw awat pa hilibo. Pagku. Diyan masih 150. Ano na? Aku. Ano ba tama tayo? Itignan siya kung sentro. Good. Kailangan ito online sa kami. Ini apa? Normal lang. Ako ito ulo na ako. Ngalun.
Lakad mo, bebe. Sabi ko, malaki pa rin ang responsible. Ginalak din. Ano pa? Balong. Tagaan na na. Ano pa? Balong. Halo. Ulit ako. Nakune. Ay Domingo na ni lalakot. Ini talaga. Yan. Pero puli-puli lang siya. Hindi na natin yung sinabihan eh. Hindi girlfriend yun ha. Ah, 4 naman na doon. check na siya. O kabibati na ka naman ko. Hindi na nangahagwan. Hoy! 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 Nakali siya nung
In. Hindi mo masipot siya na buno. Diyan. Hmm. Mhm. Anoy. Anoy. Cái nó cố định thế chứ. Pinay. Ngạc, ngạc chanelas ko.
Yung jacket ko na, oh. Tidak. Nah. Kemudian. Banyak kita pembina yang kemarin waktu. Nah, tuh. Tidak, cepat usah payah. Jelek na nga. Oh. Tuh. Siap ng sweater. Hah, ako good. Ay, tumulit. Bakit sumugat yung shit? Well. Where is that one? Where? Situ kau nak kain mutik ketiga oh. Sepak bola ba? Oh, Udah nga pala kagak si terus du. Ay kagak yun. ay, Sugoy. bye. Na sugoy na pala. Soon. Ay, gabi yun na sila. Kuya na. Iba to. Bulungan ka namin. Kami ba to? Asan ito? I'm watching again.
Sarado mo man pati. Sila aking.
Jangan pakai. Paangan ng lahat. Sabi ko sa pizza. Pinarin mo na pangalan. Gua pakai. Gitu yang benar. Kenapa boleh? Saya joy. Bakit lagi ini mau dengan bigat di tahun dia. Mulai aku sih Hindi pabigat mo, kaya mo. bisa ka. Bisa sama cuma bisa. Nila sa kanimang dante, Jun. Nah, Hindi nila sa manong dante. ini kita lah, ini lakukan. Hindi na ka nagpukul, kaya may mga nito. Tignan mo na. Kaya mo nga, siya mga. Ano? Tulog mo.